Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, ay pupunta ako sa LBC na Bunturan para pick upin yung iPhone 14 Pro Max. Oh my God guys, I am so excited and wala pa akong tulog guys kasi insomnia na yata ako. Basta. Keep watching guys. Ayan guys, palabas na ako guys. Papunta na ako. Sasakay na ako ng motor. Ayan. Lakad-lakad lang muna. Welcome sa aming lugar. Guys, nakasakay na. Gasolina sa guys. Ayan guys. Naabot namin sa Nabontaran. Tapos pato namin sa LVC guys. Ayan guys, na namin sa LVC. Oh my God, I'm so excited. Papasok na kami. Ayan guys, nakuha na namo. Oh my God, I'm just so excited to unbox later. Kainit guys, oh my God. Kung alam nyo lang kung gaano kainit. Ayan guys, pauwi na kami guys. So, part 2 later unboxing iPhone 14 Pro Max. Finally, oh my God, artistahin phone. Kainit guys, Lord. Ayan, pasakay na uli guys. Pauli na mi guys. Guys, bibili kami ng ulam. Oh my God, kainit ang mga bayot. Ulam na lang guys. At bit-bit ko talaga. Guys, I just got home. So, andito na yung iPhone Pro Max natin. iPhone 14 Pro Max. So, mag-unbox na tayo guys. So, I am so excited talaga. Oh my God. So excited. Kaya, buksan na natin.
Hanap lang tayo ng gunting. Ayan. Hiwa. Ayan, para mas malapit. Ang init guys. Kakatapos lang namin kumain. Ayan. So, may naka-freebie pa siya na ano guys, na para lunch box. I don't know. Kita nyo ba? Ayan yung iPhone guys. Talagang naka-sell talaga siya. Tapos nilagyan talaga siya ng lunch box. Nilagyan siya ng lunch box para, you know, iwas-iwas sa damage ka. Ayan. Yan na lang. Kita ba? Okay. Oh my God, guys. Ito na siya, guys. Ayan. Oh my God. Konting careful lang. Ayan. Thank you for the lunch box. Ayan. Naka-bubble wrap siya. Oh my God. I'm so excited. Ayan. Tapos, may free case siya. Transparent. Ayan. For the case muna tayo. Ayan. Ibang ganda. Case pa lang. Shala. Ayan. Ito yung case na. Free case nila. Shala. Tapos, may ano siya. Ito yung receipt niya, guys. iPhone 14 Pro Max. Deep Purple. 3 months. 7 days replacement. 3 months warranty. And 1 month service warranty. Tago natin ito, guys. Wait lang. Baka makalimutan. And then, may free din siya. Ano to? Okay. Screen protector. Wala, hindi ako marunong maglagay ng screen protector. Ayan, guys. May libreng screen protector siya. May case, screen protector. Tapos, pampalinis yata to, guys. Wipes ng screen. Ano pa? Wala na. Paper glass na. Ano to? Wala. Okay, let's proceed sa iPhone 14 Pro Max. Ayan siya, guys. Zoom natin siya. So, brand new pa siya, guys. Naka-sell pa siya dito. Ayan. So, siguro kung nabuksan to, so, hindi na siya bago. Kaya magtaka kayo, guys. Kaya, ito, naka-sell pa siya. So, dahan-dahan. Focus ka sa inyo, guys. Huwag na lang mukha. Ganun. Satisfying. I love it. Ayan, guys. Oh my God. So satisfying. Lapit natin yung ring light. Para mas malapit siya, guys. Wait. Ayan. Tama ba?
Guys, oh my god, I'm so excited. Oh my god. What the fuck? Oh my god, guys. Wait, oh my god. I love the color. Oh my god, it's so nice. Look at that. Look at that color. Oh my god, it's so purple. The details. Oh my god, I love it. The age. From the age. Oh my god, it's so cute. Ayan guys, ang cute niya guys. Ayan. Ayan. Oh my god, ang laki niya. Ang laki niya guys, it's so cute. Okay. What the fuck? So satisfying. Oh my god. Ang ganda. Oh my god, worth it talaga siya. Oh my god. Open na natin. Oh my god, nakalimutan ko na yung open. Ayan. Ayan siya guys. Oh, ang cute. Hello. Ano yan? Korean. Ano ba yan? Oh, okay. Chinese or Korean, whatever. Set na natin siya, guys. Okay, English. Philippines. Set up manually. Continue. Oh my god, I forgot the password. Wait lang guys ha, magpa-password lang ako sa laptop. Ay sa wifi. Ayan guys, naka-password na siya. So, sabi, it may take few minutes to activate your iPhone. So, antay-antay lang siguro or whatever. Back yan natin. Oh, okay. Face ID. Set muna natin to siya guys. Ayan guys. Na-set ko na siya lahat. Ayan. So smooth. Ayan. So smooth guys. Siya. Tapos, syempre, meron to siyang ganito. Of course, may Apple sticker siya guys. Ayan. Magtaka kayo kung walang Apple sticker. Meron din siyang mga ganito. Tapos, yung iPhone 14 Pro Max guys, wala na siyang kasamang adapter. Adapter ba tawag nun? Ano lang meron siya. Ito, yung cable. Meron siyang lightning charger. Tapos, ano niya guys is meron na siyang Type-C. So, double charger na siya. Kasi in case na masira yung lightning charger, meron kang Type-C na charger ito. So, dalawa na siya. So, kung magkasiraan man, in case, especially ito, mas sensitive a little. So, pwede siyang magamit. So, ayun, yun lang kagandaan niya. Ayan na siya guys. Thank you for watching guys, and don't forget to like and subscribe. Bye bye.